Hello, my name is Robin, and I'm 5 years old. My mom and dad said many people are getting sick. That is why we have to stay at home. That is why I cannot go to school. I cannot play outside, and I cannot even visit my friends. We can only go outside if we visit the doctor, or if we need to buy some food. And when we get home, we have to wash our hands. While I'm at home, I do my homework, clean up my toys, help cooking our food, and help my parents with their work. Please stay home so we can all play together again. Bye! Yeah! Shoutout sa lahat ng mga nasa kani-kanilang mga bahay, mga timbahay natin dyan. Yeah! Yo! COVID-19 ka lang. Yo! Paano ba dapat iwasan? Ace Gut Beats nga pala, Ace Guts. Ace Guts on the beat. Masyado ka na bang natatakot, nagugulumihanan sa mga napapanood mo? Kakilakilabot na balita na kamamatay na virus, dulutay, pagkalito. Kakabaka-baka kahit sa loob ka ng bahay, baka ka madapuan. Parang baka pa sa pamilihan yung mga kailangan, baka ka maubusan. Pahabol-habol, sino may alcohol, baka may maskatol sa may bandaron. May bumibili pa nga ng 2 kahon, nilalabo nata nila, hasta mo katol. Gusto ko namang hamon, kailan magkakaroon. Imbis na mataranta, pati maghinahon. Magdiwangan, magsalo-salo sa ganito sitwasyon. Manatili ka sa bahay, mas ligas ka ron. Sumunod sa alituntunin dahil ang magsisi lagi na sa dulo. Minsan ang kapahamakan wala sa virus kundi sa katigasan ng ulo. Walang turuan, dapat ang tulungan dahil yun ang pinakamaigi. Hugas kamay sa lababo, hindi sa paninisi, habaan ng pisi. Basahin mo mabuti, nakita mo balita bago mo ikala, dapat manigurado. Pag hindi ka naging responsable, magigimik siya ng bagong pagtatalo. Simulan mo sa'yo ang pagbabago, pangako sa'yo may mababago. Kapag ang tama, minamasama, iba ka nalang layunin, hindi yung mga tao. Basta sumunod ka, kumonsulta, saka mong pumunta, dapat nga malugod ka. Dahil may mga taong handang ialik at ilang buhay para hindi ka madapuan ng sakit. Wala yung kapalit upang yung makamit dito sa buhay, dito sa kalagitnaan ng panahon ng krisis, hindi dapat ibinawaglit. Saludo sa mga frontline ng ating bayan. Di lang sila, lahat tayo ay may kinalaman. Huwag mo hayaang malantakan na parang halaman. Binigyan mo ang iyong sarili ng kaalaman. Wala munang hahawak ng bola, beso-beso kay lolo't lola. Baka hindi lang paggalang ang maipasa mo, coronavirus. Iwan sa labas ang nice shoes, ibis na magchichirya, right foot, veg and fruits. At kapag nasunod mo ng lahat, ikaw pa'y alanganin. Na control, idaan mo na sa panalangin. Nakarami mang napapahamak, tandaan mong di ka dapat na matakot. Dapat sumunod ka sa kanyang utos, sa dakilang manggagamot.
This program is brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Sa ating headlines, kaso ng COVID-19 sa Pilipinas umaabot na sa 22,992 pero ang magandang balita bilang ng COVID-19 recoveries patuloy sa pagdami. Pangulong Duterte makikipagpulong sa IATF sa Davao City sa June 11. Financial aid sa health workers na tinamaan ng COVID-19 na ipamahagi na ng Department of Health ayon sa Malacanang. Pagkamatay ng PNP doctor matapos maesprayan ng disinfectant, iniimbestigahan ng Department of Health. Office of the Civil Defense bukas sa anumang investigasyon. Anti-terrorism bill, kapwa pirmado na ng mga lider ng Kongreso at naipadala na kay Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang lagda. O taking sa pamamagitan ng online video conference ng mga bagong abogado, itinakda sa June 25. Mataas na halaga ng karne ng baboy, pinaiimbestigahan ng Department of Agriculture. Sa balitang abroad, piyansa para kay Derek Chauvin na pangunahing sospek sa pagkamatay ni George Floyd, nagkakahalaga ng $1 million. At ating tunghayan ang maraming padre de pamilya na hands-on ngayon sa mga gawaing bahay at namamalengke dahil na rin sa ipinatupad na quarantine bunga ng COVID-19. Magandang gabi Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Umakyat na sa 22,992 ang kabuang bilang ng COVID-19 cases na naitala sa bansa. Batay sa datos ng Department of Health, ito ay matapos silang may maitala na 518 na karagdagan pang kaso. Pero sa bilang na ito, 280 fresh cases at habang 238 naman ang late cases. Sa mga fresh cases na ito, 61 mula sa National Capital Region, 82 sa Region 7 at 150 naman ay mula sa iba pang lugar sa bansa. 22 naman mula sa hanay ng repatriates. Sa mga late cases naman ay 89 ay mula sa NCR, 4 sa Region 7 at 142 sa iba pang lugar sa bansa at 3 naman mula sa hanay ng repatriates. May 99 namang naitala na bagong nakarecover mula sa COVID-19. Kaugnay nito, umakyat na sa 4,736 ang bilang ng mga pasyenteng gumaling mula sa virus. Patuloy namang bumababa ang naitatalang bilang ng nasawi dahil sa COVID-19 kung saan 6 lamang ang bagong naitala ng kagawaran. Sa ngayon, umabot na sa 1,071 ang kabuang bilang ng nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Sa kabila ng pagtaas ng fresh COVID-19 cases na inire-report ng Department of Health sa publiko nitong mga nakalipas na araw, hindi pa rin ito nangangahulugan ng pagtaas ng mga kaso ng virus infection sa bansa. Ito ang ginawang paglilinaw ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kasabay ng pagkumpirma na sinisimulan na rin nila ang pag-trace kung kailan ba talaga nagsimula ang sakit ng mga inire-report na COVID patients sa DOH. Ang fresh cases ay mga test result na nailabas sa nakalipas na 3 araw. Paliwanag ni Vergere, dahil sa ilang problema o kakulangan sa detalye sa record, ay ang petsa kung kailan na-release ang resulta ng COVID test ang kanilang ginagamit na batayan sa pagtukoy ng fresh cases.
natanggap na yung sample maybe 5 days before at na-test lang siya 3 days ago. So, kailangan natin talaga, binabalikan namin yung mga onset of illness because that would be the most accurate para masabi natin if these are cases na bago talaga o hindi. At sa ngayon, inaayos na anya ng Epidemiology Bureau ng DOH ang mga datos upang sa mga darating na araw ay maging updated na ang mga datos na i-report nila sa publiko. Aminado rin ang opisyal na hanggang ngayon ay hindi pa rin nauubos ang mga backlog cases sa kagawaran. Hindi kasi anya ito maiwasan dahil sa ilang mga sitwasyong hindi rin nila kontrolado. Pero tiniyak ni Vergere na ginagawa nila ang lahat upang masolusyonan ito. I think that was 13 or 14,000 backlogs. Start of May ba yun or end of April? And then we were able to bring it down to just 545. About 2 weeks ago, nag-usap-usap tayo, di ba, na may instruction coming from Malacanang. And during that weekend, ang nasira naman ng Western Visayas Medical Center. So nag-scale down siya ng operations at pagpasok ng week na yon, meron na tayo uling 2,000 plus na backlog. So they were already again instructed to reduce the backlogs and by the end of last week, meron tayong natira na lang na 1,000 something. And then nagkaroon ako ng report last, I think that was Saturday, 2,200 ang backlogs and yesterday, it was down to 1,500. Muling makikipagpulong si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga opisyal ng gobyerno na tumututok sa COVID-19 response sa Davao City. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, tatalakayin din ng IATF sa Miyerkules ang posibleng rekomendasyon na ipipresenta kay Pangulong Duterte kaugnay sa kapalaran ng community quarantine pagkatapos ng June 15. Noong nakarang linggo ay nakapagpulong ang Pangulo sa IATF sa Davao kung saan niya inanunsyo ang kanyang desisyon na luwagan ang restrictions sa bansa. I could confirm that the next meeting with the President on Thursday will be in Davao. Maaaring simulan na ngayong linggo ang pamahagi ng pangalawang tranche ng cash aid sa ilalim ng Social Amelioration Program ng gobyerno sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Ito ay kahit hindi pa nakukumpletong matapos ang unang tranche. Ayon kay Social Welfare Undersecretary Rene Glenn Pahe, nangangailangan pa rin ng finishing touches sa pamamahagi ng unang tranche ng cash aid sa ilalim ng SAP. Ang mga benepisyaryo anya sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang unang makatatanggap ng ayuda dahil sumailalim na sila sa deduplication process. Pagkatapos ay isusunod ang pamahagi ng ayuda sa mga lugar na nakakumpleto na rin ng validation. Sa ngayon po ay tinatapos pa natin ang pamamahagi sa first tranche at malapit na rin pong mag-umpisa ang pamamahagi natin sa second tranche at para mga finishing touches na lang po ang ginagawa natin para sa first tranche at umpisa na natin ang second. Paliwanag pa ng opisyal, mahalaga ang validation process sa mga benepisyaryo. Kinokonsidera rin ng anya ng ahensya ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan na nasa operasyon. Nakahalaga po ng process ng validation sa mga beneficiaries upang matiyak na karapat-dapat ang mga tatanggap nito at upang maiwasan din ang pagbibigay ng dobleng ayuda sa isang pamilya o sa iisang benepisaryo. Sa pamamaraan po na ito ay makakasiguro tayo na ang tulong mula sa kaban ng bayan ay mapupunta sa tunay na nangangailangan at apektado ng krisis na ito. Iniimbestigahan na ng Department of Health ang pagkamatay ng isang PNP doctor matapos siyang maisprayan ng disinfectant. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kanilang aalamin kung may nangyaring breach of protocol bukod sa muling paalala hinggil sa panganib na maaaring maidulot ng misting at spraying ng disinfectant sa kalusugan ng tao. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye.
Nagsasagawa na ng investigasyon ng Department of Health sa pagkamatay ng isang doktor ng PNP matapos ma-ispraya ng disinfectant. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berjere, nitong nakaraang linggo ay natanggap nila ang report patungkol sa nasabing insidente. Pero sa ngayon ay hindi pa aniya sila maaaring makapagbigay ng anumang detalye pagkat patuloy pa ang investigasyon rito. Pero tiniyak ng opisyal na kabilang sa kanilang aalamin ay kung nagkaroon ng paglabag sa protocol na naging dahilan ng pagkasawi ng PNP doktor. So halimbawa katulad yung nangyari dito sa atin sa Ultra, titignan natin kung may violations ba or breaches in protocol na nangyari at ang mananaig dyan yung mga patakaran o mga batas na meron tayo dito sa bansa. Kasabay nito nagpaalala si Berjere hinggil sa panganib na maaaring maidulot ng misting at spraying ng disinfectant sa kalusugan ng tao. Just so that we have reminded everybody na ito talagang misting and spraying is not really recommended for direct spraying sa mga tao. Kaya natin pinatigil agad yung mga misting tents na naglipanan nung araw noong mga April pa yan, nung Holy Week yan I can remember. Kasi nga nagpalabas na ang WHO din na sinasabing hindi talaga siya recommended and it might cause harm. Batay sa ulat, ang nasabing PNP doctor na kinilalang si Captain Cassie Gutierrez ay kabilang sa mga frontliner ng pambansang pulisya at nagkatalaga sa PhilSports Arena na ikinonvert bilang quarantine facility sa mga COVID patients. Batay sa ulat, ang nasabing PNP doctor na kinilalang si Captain Cassie Gutierrez ay kabilang sa mga frontliner ng pambansang pulisya at nakatalaga sa PhilSports Arena na ikinonvert naman bilang quarantine facility para sa mga COVID patients. Sumasailalim umano si Gutierrez sa decontamination matapos mag-asikaso ng isang pasyente nang bigla itong makaranas ng hirap sa paghinga. Dinala umano ito sa PNP General Hospital sa Camp Crame para sa initial na treatment pero inilipat din sa Lung Center of the Philippines kung saan makalipas ang ilang araw ay pumanaw rin. Ipinaliwanag ni Berjere na sa mga hospital setting ay isang common practice ang pagsasagawa ng decontamination pero dapat ang isang health worker ay nakasuot ng PPE. Maaarian niyang sa implementasyon ng decontamination process nagkaroon ng problema gaya ng nangyaring insidente sa PhilSports Arena Quarantine Facility kung saan isa ang nasawi. Still April nung nagpalabas tayo ng instructions para sa ating mga facilities. Although in healthcare settings, especially in hospitals, it is really a common practice, especially sa mga ospital na bago mag-doff, bago tanggalin ang PPE, dinidecontaminate talaga ang ating mga healthcare workers. Now, it's really a process, baka sa implementasyon tayo nagkakaroon ng mga issues na ganito. Umaasa si Berjere na magsasalbing leksyon ang pangyayaring ito at magsalbi ring babala upang sundin ng lahat ang advisory ng DOH at World Health Organization patungkol sa paggamit ng mga misting at spraying tents. Sa mga healthcare settings, nakakumpletong PPE ang ating mga doktor, mga nurses, mga nagtatrabaho sa ospital kapag dinidecontaminate sila. Pero dito sa mga tao na halimbawa yung ibang malls, merong ganyan, papasok ka, sinispray ka, that is very dangerous. And I hope that this incident would serve as a lesson. Matatandaang sa mga naunang advisory ay sinabi ng DOH na walang mga ebidensya na nagpapatunay na nakakamatay ng COVID-19 ang mga misting at pag-spray ng disinfection chemical kaya naman hindi rin nila ito inirerekomenda. Mapanganib rin umano ito lalo na sa baga kung malalanghap at sa balat ay maaari naman itong magdulot ng skin irritation. Sa kalikasan naman, nakakapagdulot lamang din umano ito ng polusyon. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Sumang-ayon ang Labor Department na ang mga returning OFW ay hindi dapat manatili sa Metro Manila ng lampas sa 5 araw. Samantala, Department of Foreign Affairs o DFA, tuloy-tuloy sa ginagawang repatriation ng mga OFW sa gitna ng banta ng COVID-19. Si Sam Cepeda sa report. Sang-ayon ang Department of Labor and Employment o DOLE na ang mga overseas Filipino workers o OFWs na magbabalik bansa at nakatira sa mga probinsya ay di dapat manatili sa Metro Manila ng lampas sa 5 araw. Sabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III
Sa pagdating sa bansa ng mga returning OFWs ay agad silang isa sa ilalim sa PCR test para sa COVID-19. Ang desisyon anya ng IATF ay agad na pauuwiin sa kanilang mga probinsya ang mga OFWs kapag sila ay nagnegatibo sa virus. Sang-ayon sa usapan namin na hindi magtatagal yung ating mga OFWs dito sa Maynila dahil ang daming na-stranded dito, agad-agad na napatest sila ng PCR test. Napag-usapan na natin din sa task force na maximum 5 days sila. Kung saan sila darating, agad-agad PCR test. Pag negative, ipadala agad sila sa final destination nila. Samantala, sinabi naman ni Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola na nasa mahigit 36,000 na ang bilang ng OFWs na napauwi sa bansa mula nitong June 7. Bukod pa niya sa nasabing bilang, nasa 30,000 hanggang 35,000 na sea-based workers na karamihang nagtatrabaho sa mga cruise ship ang kinakailangang makauwi ng bansa. Pero syempre po, kinakalibrate natin yung pag-uwi nila. Yung sa land-based po, paiba-iba po sila eh. Especially now that some of the economies are opening up. Like for example, Dubai is open already. So, yung ibang mga tao po, pag nakakahanap sila ng mga trabaho, hindi na rin po sila bumabalik. But definitely, since the cruise ships po stop operating since March, meron po talagang 30,000 to 35,000 sea-based workers po ang pauwi talaga sa ating bansa. Tiniyak din ng DFA na ang mga documented at undocumented OFWs ay makakatanggap ng tulong sa repatriation at legal na proseso. Sabi ni Yusek Ariola, ang DFA ay may pondo para sa legal assistance sa pagproseso sa pag-uwi ng mga OFWs. Ang mga OFWs at kanilang mga kamag-anak-anya ay maaari ring humingi ng tulong sa mga embahada sa pamamagitan ng kanilang mga hotline numbers at Facebook pages, gayon din sa DFA OFW Help Facebook page. Pero lahat po ng mga ating mga kababayan, documented or undocumented, hindi po tayo namimili. Kailangan natin po, pwede po silang umuwi, humingi po ng libreng pasahe sa ating embahada or consulate general. Pagdating po nila dito sa Pilipinas, ipinapasa na po namin sila sa DOH at sa OWA. So ang major responsibility po ng DFA is the repatriation of our OFWs and overseas Filipinos. Hindi po tayo namimili. So pareho po yung treatment natin sa documented and undocumented. All our embassies are open 24 hours a day. Kaya po silang ma-reach through, sa kanila meron po silang mga hotline at meron din po silang mga Facebook pages. Kung hindi nyo po talaga kausap ang embassy, ang DFA po mismo, meron po tayong Facebook page na OFW Help. 24/7 po yun, dun sa chatroom. Actually, minuminuto po may pumapasok doon. At meron po kaming hotlines, bigay lang po namin yung number, 0906-442-1825 at 0908-344-2070. Ano po yan? 24/7 po yan. So sa mga kamag-anak po ng mga OFW, kahit po documented or undocumented, kahit ano po yung status nila, at sa lahat po ng ating mga OFW din na mga nangangailangan ng tulong, ang sinasuggest po namin, reach us through Facebook po, OFW Help. That's the official OFW portal po of DFA. Para sa Eagle News, Sam Cepeda, we live in interesting times. Nasa 725 Pilipino seafarers ang natulungan ng Embahada ng Pilipinas sa Spain para makauwi ng bansa. Ayon kay Consul General Adrian Elmer Cruz, karamihan sa kanila ay galing sa cruise ship na dumaan sa Spain. May sistema rin anya ang gobyerno na ipinatutupad para sa monitoring ng mga pinapauwing OFW bago umalis sa kanilang host country hanggang sa pag-uwi sa kanilang tahanan. Gayun din ang maayos na pagdokumento ng mga OFW para mas madali ang pagsasagawa ng contact tracing. Documentary requirements. We understand there have been bottlenecks in the testing and quarantine of repatriated OFWs as soon as they arrive in Manila. And because of this, a system
to track repatriation arrivals and to monitor the well-being of all OFWs from the time they board the plane to the moment they arrive in the Philippines, and also until they are transported to their hometowns. That is now being implemented. Abangan, anti-terror bill na ipadala na sa Malacanang para sa lagda ni Pangulong Duterte. At online services courtesy lane online system gagamitin ng DFA sa ilalim ng new normal. Yan ang iba pang balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ang kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutrichos, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo, ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichos. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco. R Square Variables Incorporated, CompuZell Computer Services, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-Made Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-Made Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Star Tollway is a 41.9-kilometer highway that stretches out from Santo Tomas, Batangas all the way to Batangas City. An important component of the company's portfolio, the NAIA Expressway project is a 5.4-kilometer elevated expressway that connects the Skyway system to NAIA Airport terminals and the entertainment city. SMC Infrastructure's ventures also include other projects aside from the toll road business. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutrichunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutrichunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef.
Pinababawi ng ilang mambabatas ang anti-terror bill para mapag-aralan pang mabuti. Matapos nagdaan kagabi ni House Speaker Alan Peter Cayetano, si Eden Santos sa detalye. Ilang araw pagkatapos aprubahan sa plenaryo ang anti-terror bill, tuluyan na itong nilagdaan kagabi ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Ang nasabing bill ay lumusot sa ikatlo at huling pagbasa noong June 3, 2020 sa botong 173 affirmative, 31 negative at 29 abstention. Nauna nang sinabi ni Cayetano sa kanyang adjournment CNJ speech na hindi sila masisisi kung aprubahan ng bill dahil hindi naman tumitigil ang mga terorista sa kanilang mga ginagawang kasamaan. May nag-extort pa rin ng pera. Meron pa rin po nag-threaten na pasasabugin nila yung bus company o mining company o yung tore ng mga telco kung hindi magbibigay. Pinapatay pa rin ang mga sundalo at pulis natin. So, madaling sabihin, pabayaan mo mga pulis na tulungan sa ECQ. Kung may nakawan na nangyayari, kung may patayan na nangyayari, kung may droga na binebenta, payagan muna natin ang droga, ang corruption at crime dahil may COVID-19. So, hindi nyo po masisi ang Kongreso that we have to take action on how to deal with terrorism. Sa kabila naman nito, hiniling ni Barangay Health Workers Party List Representative Angelica Natasha Co na ibalik ang anti-terror bill sa pagdinig ng mga kaukulang komite sa Kamara. Ayon kay Co, bukas sila na muling pag-aralan ng bill lalo't sa mga nakalipas na araw ay lumalakas ang pagtutol ng ilang sektor ng lipunan ukol dito. Sa panig naman ni Buhay Party List Representative Lito Atienza ay binabawi nito ang kanyang yes vote sa inaprobahang Anti-Terrorism Act of 2020 at sa halip ay nais nitong mag-abstain. Katwiran nito na ang kanyang party mates ay tutol dito bukod pa sa maraming tao mula sa iba't ibang antas ng pamumuhay ang ayaw sa bill. Tulad ni Ko, naniniwala rin si Atienza na hindi masyadong natalakay na mabuti ang bill bunsod ng limitasyon sa mga isinagawang virtual sessions. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Samantala, hinihimok na Malacanang ang mga grupo at mga individual na nagpaplanong magsagawa ng protesta sa Araw ng Kalayaan, June 12, na gawin na lamang ang kanilang mga assembly sa pamamagitan ng online. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ito ay para maiwasan ang mass gathering sa gitna ng COVID-19 pandemic. Paalala ito ng kalihim lalo na sa mga lugar na may mataas na banta ng COVID-19 na huwag labagin ang quarantine rules gaya ng social distancing. Matatandaang noong Labor Day ay nagsagawa ang ilang grupo ng online protest. So sa mga lugar na talagang mas malaking banta ang COVID-19, wag nyo naman pong i-violate yung ating quarantine rules gaya ng social distancing. Pwede po magprotesta online, hindi po natin sinusupil yan. Nagbabala ang Malacanang na maaaring maglabas ng show cause orders laban sa mga lokal na pamahalaan na bigong maipatupad ang no back ride policy sa mga motorcycle rider. Sinabi ito ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Maging si Interior Secretary Eduardo Anyo Anya ay advocate ng nasabing polisiya. Dagdag pa ni Roque, tatawagan din nila ng atensyon si NCRPO Chief Major General Debold Sinas para i-check ang reported violations, partikular sa Maynila at Quezon City. At dun sa mga local government units na nagkukonsente nito, siguro po pwedeng issuehan sila ng show cause order. So mayors, be very careful po dahil meron naman pong supervision ang DILG sa inyo. Huwag na po tayong lumaban sa pulisiya ng no back ride. We'll certainly call the attention of General Sinas of NCRPO. Kailangan hulihin po yung mga nag-back ride. Una rito, hindi sinuportahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang hiling ni Cebu Governor Gwen Garcia na payagan ang pag-angkas sa kabila ng executive order na nagpapahintulot ng backriding sa mga motorsiklo sa lalawigan. Target ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na buksan ang buong 31 ruta ng city buses hanggang June 19 para maresolba ang kakulangan ng transportasyon sa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ.
si Erlo Bringas sa Detalye Live mula sa Monumento, Caloocan City. Erlo? Yes, Eli, alinsunod na nga sa kautusan ng IATF at DOTR ay unti-unti nang ibalik ang ilang mga public transportation dito nga sa NCR nang sa ganon ay makaagapay din sa marami nating mga commuters na araw-araw ay pumapasok na nga sa kani-kanilang mga trabaho. Muling magdaragdag ng ruta ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng karagdagang bus routes sa Metro Manila upang makaagapay sa mga commuters dahil sa limitadong transportasyon sa NCR. Mula pa ngayong linggo ay nagsimula ng magdagdag ng ruta ng bus ang LTFRB. Kaugnay niya narito ang mga ruta na nadagdag ngayong araw, June 9 at ang idaragdag naman bukas, June 10. Additional bus routes, June 9, ito po yung ngayong araw na nadagdag. Ang Route 8 Cubao to Montalban, Rizal, Route 24 PITX to Alabang, Route 25 BGC to Alabang. Samantalang June 10, 2020 o bukas naman, dalawang bus route po ang muling madadagdag. Ang Route 2 Monumento to PITX at Route 29 PITX to General Mariano Alvarez. Samantala ay 31 bus routes din ang bubuksan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa ipagtutupad na rationalized bus route sa June 19. Ayon po yan kay LTFRB Chairman Martin Delgra. I-anunsyo naman ng Department of Transportation o DOTR ang mga karagdagang ruta na yan sa mga susunod na araw. Pinapaalala po ng LTFRB sa mga operators at drivers ng mga PUBs na sundin po ang mga protocols na nakalagay nga sa inilabas na guidelines upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 tulad ng pagsusuot ng face mask at gloves, paglilinis at pag-disinfect ng kanya-kanyang unit bago at pagtapos ng kada biyahe o kada 2 oras, paglalagay ng harang gawa sa non-permeable at transparent na materyales at pagsunod sa passenger seating capacity na batay nga sa guidelines ng IATF at ng kagawaran nga ng transportasyon. Alinsunod sa kautusan ng Interagency Task Force at ng DOTR ay unti-unti na ngang ibalik ang transportasyon sa NCR. Kasabay ng pagsisimula ng General Community Quarantine ay nagsimula na rin nga ang operasyon ng mga point-to-point buses, taxis, transport network vehicle services at PUBs na may nakatakda lamang na mga ruta. Eli, sa mga oras na ito ay nandito naman tayo sa bahagi ng Monumento, Caloocan City at nandito ako sa bahagi ng southbound area patungo po ito ng Bonifacio Circle. Kung inyong makikita ay mabigat na po ang daloy ng trapiko sa bahagi na yan. Mula pa po yan alas 5 ng ngayong hapon. Samantalang doon sa kabilang side naman patungo ng North EDSA area, maluwag po ang daloy ng mga sasakyan at pero pagdating naman doon sa bandang Balintawak area ay magkakaroon lang po ng bahagyang build up ng daloy ng trapiko dahil nga doon sa mga namimili at doon sa mga kumukuha ng mga stocks mula doon sa Balintawak Market. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin yung mga pagdami ng mga sasakyan dito nga sa bahagi ng Monumento, Caloocan at marami sa mga ito ay pawang mga private cars. At may nakita na rin tayong ilang mga bus na point-to-point buses na itinalaga nga ng LTFRB. At live mula rito sa Monumento, Caloocan para sa Eagle News, Erlo Bringas, we live in interesting times. Maraming salamat. Live nagulat mula sa Caloocan Monumento si Erlo Bringas. Abangan, pagkalat ng fake Facebook accounts pinaimbestigahan ng Kamara sa NBI. At karagdagang internet allowance ipinananawagan ng teachers group sa DepEd. Yan na rin papang balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants.
abangan ng kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved NutriChoice, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa NutriChoice. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco. R Square Variables Incorporated, CompuZell Computer Services, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Aggression Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-Made Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-Made Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChoice with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChoice. Bakit natin ipinagluluto ang mga mahal natin? We want them to feel special. Sa meaty luncheon meat that we serve. If your pure intentions had a taste, it would taste like Pure Foods. Pure sarap. Pure Foods luncheon meat. Pinaiimbestigahan ng Kamara sa National Bureau of Investigation ang dummy Facebook accounts na naglipa na. Mga nasa likod nito, pinakakasuhan. Si Eden Santos sa detalye. Pinaiimbestigahan sa National Bureau of Investigation na NBI ang pagkalat ng mga dummy at peking Facebook accounts. Ayon kay Kabayan Party List Representative Ronzalo, Vice Chairman ng House Committee on Public Information, nakakabahala ang pangyayaring ito kung saan ay marami ang mga naging biktima. Anya sila mismo ng kanyang mga staff ay nagkaroon din ng dummy account. Dapat umanong matukoy ng NBI ang mga nasa likod ng illegal na aktibidad na ito para masampahan ng kaso. Sadyang nakakabahala ang paglipa o pagdami ng mga tinatawag po natin na fake o dummy accounts sa Facebook o social media ng ating mga netizens itong mga huling araw. Sa totoo lang, kahit po ako at ng membro ng aking staff at ilang mga kakilala ay nagkaroon din ng fake o dummy accounts. Mukhang coordinated o systematic ang ginagawa kung sino man yung grupo na nasa likod po nito. Ang tawag po natin dito ay identity theft o kaya ay kasama rin po sa tinatawag po natin na cybercrime. Kaya nanawagan po tayo sa ating NBI na paigtingin po nila bilisan ng kailang investigasyon na ginagawa upang
kung sino man yung nasa likod po nito at kung ano man po yung rason po nila ay mapanagot sa batas. Nanawagan din ng kongresista sa Facebook na magsagawa rin ng pagsisiyasat. Pinayuhan naman ito ang mga netizen na maging alerto at agad mag-report sa NBI at Facebook kung sila ay naging biktima ng cyber attacks. Siguro dapat Facebook muna yung umaksyon din eh. Kung kaya po nila, sana po para matigil na po siya. Masama yun eh. Masama sa mga kapwa natin eh. Meron nabiktima ko doon, isang bahay. Parang pinapaglaruan kanya. Oo. Pwede nang imbestigahin niya ng gumagamit ng account ng mali. Kasama yun eh. Hindi po tama yun kasi parang inaano yung pagkatao mo nun. Ay dapat po imbestiga kasi wala namang ibang pwede mag-imbestiga kundi sila. Kasi sila yung dyan sa cybercrime eh. Wala na po, masabi ko lang po, mag-ingat-ingat na lang po sa mga nagagawa ng mga maling account ba. Kasi minsan kasi gumagamit sila ng mga peking account ba, para lang makalinlang sa iba. Sa tingin ko, hindi naman po, kailangan lang na po na pag-iingat lang po. Ang Cybercrime Prevention Act of 2012 ay nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong September 12, 2012. Layo ng batas na masugpo ang cybersex, online child pornography, identity theft at spamming at ito ay may kaparusahan hanggang 12 taong pagkakakulong. Nanawagan din po tayo sa Facebook. Alam ko naman na mayroon po silang pamaraan at mekanismo upang i-weed out immediately ang mga fake o dummy accounts. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Sa kaugnay na balita, inatasan ni PNP Chief Police General Archie Gamboa ang PNP Anti-Cybercrime Group na imbestigahan ang pagkalat ng mga fake Facebook accounts. Ayon kay Gamboa, nais niyang malaman kung bakit biglang dumami ang mga Facebook dummy accounts na inireklamo ngayon ng mga netizen. Sa harap nito, hinikayat ni Gamboa ang mga netizen na i-report ang mga peking account para hindi na ito magamit pa sa kalokohan tulad na lang ng papakalat ng maling impormasyon. Aalamin din ng ACG kung may kinalaman ang pag-usbong ng mga dummy accounts sa umano'y red tagging na mga kontra sa anti-terror bill. Inilatag naman ni Commission on Higher Education o CHED Commissioner Aldrin Darilag ang posibleng kaharapin ng hamon ng mga estudyante at kanilang mga magulang dulot ng COVID-19 crisis. Anya, ito'y dahil na rin sa biglang pagbaba ng mga estudyanteng nagpapa-enroll sa susunod na semester, pati na rin ang malaking pagkalugi ng mga private higher education institution. Sa isinagawang Senate Committee hearing on Sustainable Development Goals, sinabi pa ng opisyal na bukod pa sa mga nabanggit na problema ay maaari ring tanggalin ang mga part-time at non-regular faculty members. Nababahala rin anya sila kung papaano mapananatiling konektado ang guro at mga estudyante upang makapag-aral maging ang gagasusin para mapanatili ito. Dagdag pa ni Commissioner Darilag, napakalaking adjustment din para sa magkabilang panig ang biglang transition sa flexible learning modalities tulad ng technology-mediated at blended learning. Hindi raw kasi kasama sa pondo ng CHED ang kahit anong capital outlay at hindi rin maisasama sa kanilang request ang pagbili ng mga ICT-related outlay maging ang mga learning equipment tulad ng Bright Space o Blackboard. Dahil dito ay umapela si Darilag sa Senado na tulungan ng ahensya na matugunan ang kinakailangang financial requirement. Una nang kinumpirma ni Pangulong Rodrigo Duterte na inatasan nito ang Department of Information and Communications Technology o DICT na makipagtulungan sa Department of Education at CHED para sa pamamigay ng libreng Wi-Fi sa mga eskwelahan. Sisiguraduhin ng Department of Education o DepEd na walang mangyayaring korupsyon sa budget para sa broadcast-based mode of learning. Sinabi ni Education Secretary Leonor Briones, ang ahensya ay mayroong sariling sistema para sa monitoring, reporting at pag-iimbestiga ng mga kaso upang mapigilan ang korupsyon. Ang lahat anyan ng reports tungkol sa graft and corruption sa ahensya at kanilang iimbestigahan. Dahil ino-audit naman tayo at saka mayroon kaming very strong internal audit system
Binago natin ang ating financial management. At saka kung may mag-report, kaya kami ay very grateful to media. Pag may magre-report sa amin, sa palagay nila may corruption, talagang aming ini-investigate. May welcome reports from the public or from other agencies of government kung mayroong mga ganong klaseng report. Nananawagan ng grupong Teachers Dignity Coalition o TDC ng karagdagang internet allowance sa Department of Education o DepEd. Hiling ng mga guro na mabigyan sila ng 1,000 pesos sa internet allowance kada buwan. Kasunod ng pagpapatupad ng online education dahil sa banta ng COVID-19. Una rito ay inanunsyo ng DepEd na magbibigay sila ng 3,500 pesos cash allowance sa mga guro na bahagi ng actual classroom teaching. Samantala, base sa inilabas na guidelines ng DepEd sa cash allowance, sa mga pampublikong guro, nakasaad na sakop na nito ang lahat ng magiging gastos ng mga teachers sa kanilang pagtuturo. Sa iba pa rin tampok na balita, isinumite na ng Judicial and Bar Council sa Malacanang ang shortlist para sa binakanting pwesto sa Korte Suprema ni retired Associate Justice Andres Reyes Jr. 7 pangalan ang kasama sa listahan ng mga pagpipilian ni Pangulo Duterte para sa posisyon sa Supreme Court. Ang mga ito ay sina Court Administrator Jose Maidas Marquez at Court of Appeals Associate Justices Japar Dima Ampao, Priscilla Baltasar Padilla, Manuel Barrios, Ramon Cruz, Ricardo Rosario at Joseph Lopez. Mayroong 70 araw ang Pangulo para mapunan ang pwesto simula nang ito ay mabakante. Noong Mayo 11, nagretiro si Justice Reyes nang sumapit sa mandatory retirement age na 70 years old. Samantala, nag-donate ang San Miguel Corporation o SMC ng 45 high-flow nasal cannula sa National Task Force sa COVID-19 bilang suporta sa pakikipaglaban ng bansa sa COVID-19. Mismong si SMC Vice President for Corporate Affairs, Kin Lichauco, at SMC Vice President for Procurement, Rose Liaunag, ang personal na nag-abot ng donasyon kay NTF Chair at Defense Secretary Delphine Lorenzana. Ayon kay Lichauco, inaasahan nilang makatutulong ang mga nasabing donasyon sa mga pampublikong ospital sa bansa. Nagpasalamat naman si Lorenzana kay SMC President Ramon dahil sa patuloy nitong pagsuporta sa pamahalaan. Ang SMC ay nauna nang nagbigay ng high-flow nasal cannula sa Philippine General Hospital. Nakatakda ring tumanggap nito ang Vicente Soto Memorial Medical Center sa Visayas. Abangan, 1,000 jeepney drivers sa Mandaluyong City sumailalim sa COVID-19 rapid testing. Ang Metro News sa pagbabalik ng mata ng Agila. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ng kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved Nutrichos, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichos. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection,
plumbing and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco. R Square Variables Incorporated, CompuZell Computer Services, SciShow International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Aggression Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The Metro Rail Transit 7, or MRT-7, is a planned rail and road project from North Avenue, Quezon City to San Jose del Monte, Bulacan, with 14 stations, which can service 650,000 passengers daily. And very soon, the construction of the new Manila International Airport in Bulacan, Bulacan is expected to accommodate 100 million passengers annually and promises to be another significant contribution to progress in the Philippines. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Sa iba pang top story, kapwa pirmado na ng mga lider ng Kongreso ang anti-terrorism bill at naipadala na ito kay Pangulong Duterte para sa kanyang lagda. Ito ang ipinabatid ni Senate President Vicente Soto III. Kinumpirma naman ni Senadora Risa Hontiveros na may mga grupong kumikilos para questionin sa Korte Suprema ang legalidad ng ipinasang anti-terror bill. Si Man Corbera sa detalye. Naipadala na ng Kamara at Senado kay Pangulong Duterte ang kopya ng pinagtibay na anti-terror bill. Ayon kay Senate President Vicente Soto, nilagdaan nila kagabi ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang panukala at ipinadala ito sa tanggapan ng Pangulo sa pamamagitan ng email kaninang umaga. Ayon kay Soto, ipinauubayan nila sa Pangulo kung lalagdaan o ivivito ang panukalang batas. Pero giit ng senador, ipinasa ang anti-terror bill bilang amyenda sa Human Security Act batay sa kahilingan ng security cluster ng gobyerno. Ayaw kasi anya nila maging safe haven o taguan ng mga terorista ang Pilipinas gaya na nangyari sa Marawi City. Binatikos rin ni Soto ang mga humaharang sa anti-terror bill at iginiit na mali ang mga impormasyong kumakalat sa social media. Hindi pa rin kumbinsido si Senador Risa Hontiveros na igagalang ang karapatang pantao at kalayaan sa pagsasalita oras na maging batas ang panukala. Pinumpirma ni Hontiveros na may mga grupo ng kumikilos ngayon para questionin sa Korte Suprema ang legalidad ng ipinasang anti-terror bill. Lalahok raw siya sa mga grupong ito na plano magsampa ng petisyon oras na nagdaan ni Pangulong Duterte ang panukala at maging ganap na batas. Kumukonsulta na niya sila sa mga legal experts para sa kanilang magiging susunod na hakbang. Partikular na kinukwestiyon ni Hontiveros ang probisyon ng panukala para sa pinahabang period para sa warrantless arrest na paglabagaan niya sa democratic freedom na ginagarantihan ng saligang batas. May mga grupo ngayon, mga individual na nag-aaral na kapag ka na-sign into law na ito, i-raise nila sa atensyon ng Korte Suprema.
So kung ganun ang mag-materialize na scenario, ay syempre aasa ako at magdarasal na bibigyan ng karampatan at mabigat na timbang ng ating kataas-taasang hukuman yung mga seryosong issue kung kaya't may matinding pangamba ang mga mamamayan ngayon sa anti-terrorism bill. Lalo na po yung mga issue ng pinalawak na definisyon ng terorismo, yung issue ng preliminary proscription ng mga suspected na terrorist organizations bago pa man sila makapagdepensa sa kanilang organisasyon at sa kanilang mga miyembro at kanilang property din. Apilan niya sa Pangulo wag nang lagdaan ng anti-terror bill at unahin ang mga isyu na may pakinabang ang mahihirap na mamamayan. Unahin na lang sana ni Presidente ang COVID-19 response. Makinig siya sa sentimiento ng publiko at sana talaga huwag na niyang pirmahan yung anti-terrorism bill into law. Ako po'y nagkukonsulta pa rin at nag-aaral kasama ng mga legal experts kung mangunguna ba or sasali sa paghain ng isang kaso sa Korte Suprema. Pero kung ano pa man, kahit pa hindi, kung iba ang aking magiging gawain, parallel doon, ay patuloy akong susuporta sa ganyang mga gawain at lahat pa ng mga malikhain at active non-violent na mga gawain ng mamamayan para depensahan ang ating mga kalayaan at ang ating mga karapatan. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. Isinailalim na sa COVID-19 rapid testing ang 1,000 jeepney drivers sa Mandaluyong City. Sinabi ni Mandaluyong City Mayor Menchie Abalos, ito ay bilang paghahanda sakaling payagan na muling magbiyahe ang mga jeepney driver. Ang mga jeepney driver na magpopositibo sa COVID-19 sa rapid test ay isa sa ilalim agad sa PCR confirmatory test at ilalagay sa 14-day quarantine. Samantala, mananatili ang kanilang polisiya na hindi papayagan na bumiyahe ang mga jeepney driver na hindi dumaan sa test tulad ng ipinatupad sa mga tricycle driver. Babot na sa 2,404 ang kaso ng COVID-19 sa Quezon City as of June 8. Batay ito sa datos ng Department of Health o DOH na dumaan sa validation ng QC Epidemiology and Disease Surveillance Unit o CESU, health center staff at mga opisyal ng barangay para masigurong sila ay residente ng lungsod. Ayon sa QC-LGU, mula sa kabuang bilang, 2,230 ang kumpirmado ng CESU at 895 ang active o recovering cases. 1,141 naman sa COVID-19 patients sa lungsod ang gumaling mula sa sakit, habang 194 ang bilang ng naswi. Samantala, patuloy naman ang pagpaalala ng QC-LGU sa mga mamayan nito na iwasan ang 3 CES kapag lalabas ng OCIS kapag lalabas ng bahay para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Ito ay ang closed spaces o masikip na lugar at walang ventilation, crowded places o mataong lugar at close contact interactions o malapit na interaksyon sa kapwa. Business hour ng mga establishmento sa Ilagan City, Isabela. Pinalawig sa ilalim ng guidelines ng General Community Quarantine. Samantala, Community Center ng lungsod gagawing karagdagang quarantine facility para sa Balik Ilagan program. Si Eagle News correspondent Erwin Temperantes sa detalye. Sa bisa na Executive Order number 38 na nilagdaan ni City of Ilagan Mayor Jose Mari Diaz,
Pinapalawag nito ang business hour ng lungsod mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7:30 ng gabi. Epektibo simula kahapon ang nasabing executive order na naglalayo na matulungan ang mga negosyante na makabawi at makapagbigay ng sapat na oras ng serbisyo para sa mga mamimili ng mga establishmento sa lugar. Pero paglilinaw ng local chief executive, kahit pa may kautusan na sa pagpapalawig ng oras ng mga negosyo sa lugar, mahigpit pa rin ang pagpapatupad ng guidelines laban sa COVID-19 sa ilalim ng General Community Quarantine. Business hours natin is from 6 to 6 pero in-extend natin sila ng hanggang 7:30 na para nang sa ganun ma-stabilize na natin ang ating economic activity. Of course, na hindi natin pwedeng kalimutan din ang ating protocols rin siyempre. Tulad ng social distancing, gatherings, tsaka yung hygiene. Hindi natin, tsaka yung mandatory mask. Samantala, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga Ilagueño mula sa iba't ibang lugar at bansa sa ilalim ng Balik Ilagan Program at Balik Probinsya Program ng National Government. 445 OFW na ang dumating sa lungsod. 425 rito tapos na sa mandatory quarantine. 4,322 naman ang naitala ng syudad mula sa Balik Probinsya Program. 3,953 ang natapos na sa quarantine. 3 ang quarantine facility ng LGU sa San Antonio Hospital, sa City Hotel at sa Sanctuary sa Barangay San Felipe. Maglalagay naman ng 40 tent sa loob ng community center bilang karagdagang quarantine facility sa mga darating pa sa ilalim ng Balik Probinsya Program. Magpasa hanggang ngayon, COVID-free pa rin ang City of Ilagan kaya patuloy ang pakiusap ng city government sa mga Ilagueño na manatiling disiplinado at sundin ang mga inilatag na protocol at guidelines ng IATF sa paglaban sa COVID-19. Mula sa City of Ilagan, Isabela, para sa Eagle News, Erwin Temperante. We live in interesting times. Nagtatag ang Philippine National Police o PNP ng Malasakit Recovery Center sa Cebu City para sa mga pulis na tinamaan ng COVID-19. Ayon kay Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Assistant Secretary John G. Gonzales, sa kasalukuyan ay mayroong 34 na pulis na nagpositibo sa COVID-19 at ngayon ay nagpapagaling sa nasabing recovery center. Bukod sa mga pulis ay maaari rin anyang magamit ang pasilidad ng mga frontliner na nahuaan ng COVID-19 kung sakaling mapuno ang iba pang quarantine facility sa lugar. Si General Ferro nag-install or nag-set up ng Malasakit Recovery Center helped by Cebu City. Yung itong Malasakit Recovery Center located sa isang bundok na magandang tanawin doon, maganda yung weather doon. It has enough facility for them to recover, but these are mga asymptomatic police personnel na manning the lockdown or yung naghahabol ng mga drug by bust. And this facility is also being supported by the DOH. Meron silang nutritionist galing sa City Hall na para yung pagkain nila at really healthy food. And they are provided also with the monitoring of their health condition with by the Regional Health Office. Abangan, environmentalists sa Panama naglinis ng isang beach kasabay ng pagdiriwang ng World Oceans Day. At Ebola vaccination, sinimulan na ng Democratic Republic of Congo dahil sa outbreak. Ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Hello, my name is Robin and I'm 5 years old. My mom and dad said many people are getting sick. That is why we have to stay at home. That is why I cannot go to school. I cannot play outside. And I cannot even visit my friends. We can only go outside if we visit the doctor. Or if we need to buy some food. And when we get home, we have to wash our hands. While I'm at home, I do my homework, clean up my toys, help cooking our food, and
help my parents with their work. Please stay home so we can all play together again. Bye! Turuan din natin ang mga bata ng tamang paghugas ng mga kamay. Basain ang kamay ng tubig at lagyan ng sabon. Kuskusin ang iyong mga palad. Gayon din ang pagitan ng mga daliri. Pati na ang likod ng mga palad at daliri. Ganon din ang iyong hinlalaki. Kasama ang mga dulo ng iyong mga daliri. Pagkatapos ay iyong palapulsuhan. Gawin ito ng kahit 20 segundo. Pagkatapos ay banlawan ng tubig at patuyuin. Financial assistance para sa mga health worker na tinamaan ng COVID-19 na ipamahagi na ng Department of Health. Ayon ito sa Malacanang. Si Vic Sumintak sa report. Naibigay na ng Department of Health o DOH ang tig-1 milyong pisong ayuda ng pamahalaan sa 26 na health workers na namatay dahil sa COVID-19. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, 17 naman sa 18 health workers na nagkasakit at gumaling sa COVID-19 ang nabigyan ng tig-100,000 pisong ayuda. Sinabi ni Roque, 2 naman sa mga health workers na namatay ang hindi mabibigyan ng 1 milyon dahil sa eligibility issue. Sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act, bibigyan ng 1 milyong piso ang mga health workers na namatay sa COVID-19 at 100,000 piso naman sa mga gumaling. Sa talaan ng DOH, 32 health workers ang namatay dahil sa COVID-19. Magugunitang nagalit si Pangulong Rodrigo Duterte sa DOH dahil sa mabagal na pagbibigay ng pinansyal na ayuda sa mga health workers na biktima ng COVID-19. Ngayong June 9 ang ibinigay na deadline ng Pangulo sa DOH sa pagbibigay ng monetary compensation sa mga health workers na tinamaan ng COVID-19. Itong mga benepisyo po ito ay nakasaad sa batas, sa Bayanihan We Heal as One Act. Makikita po natin sa infographic ang latest report. Sa mga namatayan, 26 out of 30 families na po ang nakatanggap ng kanilang kompensasyon na 1 million pesos. Ang 4 ay naghihintay ng special power of attorney, 2 rito ay nasa abroad, 2 po ay delisted. Hindi po sila eligible para mabigyan ng compensation. Sa mga nagkasakit naman po, ang health worker, 17 sa 18 ay nakatanggap na po ng kanilang cheque. Ito po ay 100,000 para po sa mga seryosong nagkasakit dahil sa COVID-19. Meron pa pong isa for pick-up. Hayaan niyo po, babantayan pa rin po natin ito. The President gave them until today to completely deliver the benefits accorded to our frontliners. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Sa iba pang balita, outtaking sa pamamagitan ng online video conference na mga bagong abogado itinakda sa June 25. Si Moira Encina sa detalye. Sa kauna-unahang pagkakataon, isasagawa sa pamamagitan ng online video conference ang panunumpa ng mga bagong abogado. Ayon sa Supreme Court Public Information Office, itinakda ng Korte Suprema ang oath-taking ceremony
ng mga nakapasa sa 2019 bar examinations sa June 25, 2020 sa ganap na 2:00 ng hapon. Mahigit 2,000 bar exams passers ang nakatakdang manumpa. Ipapalabas din ng live sa government TV network na PTV4 ang panunumpa. Sinabi ng Korte Suprema na dahil sa COVID-19 pandemic at pagbabawal sa mass gatherings ay hindi nito masasagawa ang tradisyonal na oath-taking ng mga nakapasa sa bar exams. Nilinaw ng Supreme Court ang online oath-taking ay eksklusibo lamang sa 2019 bar passers dahil sa public health crisis. Kaugnay nito, inilatag ng Office of the Bar Confidant ang mga panuntunan para sa online oath-taking. Dapat na nakasuot ng itim na toga o robe sa seremonya ang mga bar passers. Kailangan din na makasali ang mga ito sa video conference sa pagitan ng 10:30 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon sa June 25 para sa screening. Pinaalalahanan din ng bar confidant ng oath-taking ceremony ay official anbang proceedings kaya dapat niobserba ng mga manunumpa ang proper decorum bilang paggalang sa hukuman. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Bilang pagdiriwang sa World Oceans Day, isang environmentalist sa Panama City ang naglinis ng beach sa Costa del Este. Ito ay dahil sa namataan ang tambak na basura sa lugar. Kasama sa nahakot doon ay mga plastic waste. Samantala, pinaplano na roon ang pagtatayo ng sistema upang mangolekta ng basura. Samantala, binuksan na ang isa sa mga zoo sa Paris, France. Ito matapos na luwagan na ang lockdown measures na ipinatupad doon. Patuloy namang inaalagaan ng mga zookeeper ang kalagayan ng mga hayop na tampok rito. Ilang bisita naman ang excited na makapasok sa pasyalan. Sinimulan na sa Democratic Republic of Congo ang pagsasagawa ng Ebola vaccination matapos ang muling pagkalat ng Ebola noong nakaraang linggo. Ayon kay Health Minister Eteni Longondo, 12 katao sa Mbandaka ang tinamaan ng Ebola mula noong June 1, kung saan 6 sa mga ito ang nasawi. Anya, sinimulan ang pagbabakuna sa kanilang mga medical personnel at mga taong nagkaroon ng direct contact sa mga taong may kaso ng Ebola. Sa datos noong August 2018 ay umabot sa mahigit 2,000 katao ang nasawi dahil sa Ebola outbreak, habang mahigit sa 300,000 ang nabakunahan gamit ang 2 novel vaccines upang mahinto ang pagkalat ng Ebola sa eastern country. Abangan, piyansa para kay Derek Chauvin na pangunahing suspect sa pagkamatay ni George Floyd, nagkakahalaga ng $1 million. At ating tunghayan ang maraming padre de pamilya na hands-on ngayon sa mga gawaing bahay at namamalengke dahil na rin sa ipinatupad na quarantine bunga ng COVID-19. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng mata ng Agila.
Hello there. Imagine Demi got the virus, and she infected 2 more. And those 2 infected a lot more of people. And it goes on and on until it became an epidemic. But what if Demi stayed at home? Then those 2 wouldn't have contracted the virus. Then those people would have not been infected. This is not just your battle, it's everyone's, and you can be a huge help. Follow social distancing, or better yet, stay at home. Tiniyak ng Department of Agriculture sa publiko na iimbestigahan ito ang umanay mataas na halaga ng karne ng baboy sa mga pamilihan. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar, makikipag-ugnayan sila sa mga hog raiser para masolusyonan ang sinasabing mataas na presyo ng pork. Anya, ang suggested retail price para sa karne ng baboy ay nasa 190 pesos kada kilo. Binigyan diin pa ng kalihim na may sapat na supply ng karne ng baboy lalo na sa Visayas at Mindanao, bagamat nagkakaproblema ang bansa dahil sa African swine fever. Plano naman ng DA na magpatupad ng price freeze sa mga pangunahing agricultural products para matiyak na mayroong mabibili sa mga pamilihan sa rasyonableng halaga. Magkakaloob ng trabaho ang Philippine Economic Zone Authority sa mga OFW repatriate na apektado ng COVID-19 pandemic. Sa isang pahayag, sinabi ni PEZA Director General Charito Plaza, sa pamamagitan ito ng paglulunsad ng Development Outreach for Labor, Livelihood and Advancement of Resources o ang DOLLAR program. Sa pamamagitan niya ng programa ay nakalilikha ito ng job opportunities sa mga Pinoy sa pamamagitan ng pagkonekta sa kanila sa higit 4,000 PEZA locators sa 408 economic zones sa buong bansa. Paliwanag pa ni Plaza, bukod sa pagkakaloob ng trabaho, target din ng programa na mapahusay ang kakayahan ng Filipino labor force sa pamamagitan ng partnership sa state universities at mga industriya. Patuloy na binabantayan ng low pressure area o LPA na namataan sa Surigao del Norte. Ayon sa pag-asa, namataan ng LPA sa layong 305 kilometers sa hilagang silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Ito ay nakapaloob pa rin sa Intertropical Convergence Zone na nakakapekto sa Palawan at Visayas. Samantala, nakakapekto naman sa Mindanao ang southwesterly wind flow. Bukas, makakaranas ng maulap na papawari na may kalat-kalat na pagulan at thunderstorms sa Eastern Visayas, gayon din ng Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Soxargen Region, Davao Occidental at Davao del Sur, kasama na ang Davao City. Habang ang Palawan at ang natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawarin na may kalat-kalat na pagulan o thunderstorms. Ang Metro Manila naman at ang lalalabing bahagi ng bansa
ay makaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may ilang pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. Tinapatan ng fans ng K-pop group na BTS ang donasyon ng kanilang idolo sa Black Lives Matter movement. Ito ay sa ibinigay na donasyon ng grupo na aabot sa 1 milyon para sa nasabing movement na layong matigil na ang nagaganap na racism laban sa mga Black American. Ang nasabing Black Lives Matter campaign ay itinaguyod sa US matapos ang pagkamatay ng Black American na si George Floyd sa kamay ng mga pulis na nasa Minneapolis. Mula nang inanunsyo ng grupo ang kanilang donasyon ay nagpasya ang kanilang fans sa buong mundo na tapatan ang nasabing donasyon. Ang fans na tinawag na ARMY ay nag-trending pa sa Twitter na match a million. Sa loob lamang ng 24 oras ay nakapagtala na ang grupo ng $817,000. Ang South Korean pop group na may 7 miyembro ay naging matagumpay di lamang sa kanilang bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Nagsalita na ang aktres na si Angel Locsin sa alegasyon na pananahimik nito sa usapin ng anti-terrorism bill. Kasunod ito sa pagbatikos sa kanya sa social media na wala siyang anumang reaksyon sa usapin ng nasabing panukalang batas. Ayon sa aktres, dapat magsagawang mabuti ang mga internet troll ng research para sa kanilang akusasyon. Nagbigay din ito ng mensahe kay Senate President Tito Soto dahil sa pag-like umano nito sa isang Twitter user na pro pa raw ang nasabing aktres. Sinabi ng aktres na hindi niya sinusuportahan ang mga terorista at kung may karapatan ang senador na mag-like sa mga tweet, ay may karapatan din itong maglabas ng kanilang saloobin. Pumanaw na sa edad na 69 ang founding member ng grupong The Pointer Sisters na si Bonnie Pointer. Mismong ang kapatid nitong si Anita Pointer ang nagkumpirma ng balita. Ayon sa publicist nito na si Roger Neal, cardiac arrest ang ikinasawi ng singer. Nagsimula ang grupong The Pointer Sisters noong 1969 sa Oakland, California na binubuo ng magkakapatid na Bonnie, Anita, June at Ruth. 1973 nang una silang makapaglabas ng album kung saan 1974 nang magkamit ang grupo ng Grammy Award dahil sa kanilang awiting Fairy Tale. Abangan, piyansa para kay Derek Chauvin na pangunahing suspect sa pagkamatay ni George Floyd, nagkakahalaga ng $1 million. At ating tunghayan ang maraming padre de pamilya na hands-on ngayon sa mga gawaing bahay at namamalengke dahil na rin sa ipinatupad na quarantine bunga ng COVID-19. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng mata ng Agila. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. Abangan ang kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vet-approved NutriChoice, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa NutriChoice. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical.
also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco. R Square Variables Incorporated, CompuZell Computer Services, SciShow International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The Bulacan Bulk Water Project is a treatment facility that will provide bulk water to the 24 municipalities of Bulacan to meet the increasing water demand of its residents. Through concessionaire, SMC Infrastructure also initiated the significant improvements of the Manila North Harbor Port, the country's busiest port. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Sa ating paglalaro sa basketball, mayroon tayong gagamitin na rules. Foul! Minsan, hindi natin sinasadya, nakakasakit na pala tayo, kaya iniiwan tayo. Traveling! Masarap mag-travel, lalo't kasama mo siya. Pero, kasama mo nga siya, iba namang nasa isip niya. Out of bounds! Masaya sa simula, may hangganan din pala. Substitution! Meron tayo, substitution. Pwede kang pumalit sa lugar niya, pero huwag mong kakalimutan, kaibigan ka lang niya. Time out! Pwede kayo magpahinga, nakakapagod na, kapag pinaglalaroan ka. Uy! Nandiyan pala kayo ha. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na meron ng EVC Films dyan sa YouTube. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-subscribe na! Malaking tulong sa bawat pamilyang Pilipino ang home gardening. Hindi lang makakatipid dahil hindi nabibili ng kakailanganing pagkain, makakaiwas pa sa kakulangan sa nutrisyon. Pero kung ang bawat pamilya ay nagtatanim kahit sa maliliit na container o paso, nakasisiya itong tingnan, lalo na't kung ito'y iyon na ang aanihin.
Kapag may kalamidad, tumataas ang halaga ng pagkain at nagkukulang ang supply nito. Kung ang lahat ay may panahon sa pagtatanim, kahit sa sariling bahay o sa bakuran, pwedeng ibenta ang sobrang ani. Kung lahat tayo ay nagtatanim, hindi ka na mamumroblema sa budget. Tiyak pa ang seguridad sa pagkain. Ipinaliwanag ng Department of Foreign Affairs o DFA ang magiging proseso para sa kanilang passport services sa ilalim ng tinatawag na New Normal. Si Jennifer Cruz sa detalye. Gagamitin ng Department of Foreign Affairs o DFA ang online services sa ilalim ng New Normal. Ayon kay Undersecretary Brigid Dulay ng Civilian Security and Consular Concerns, lahat na application sa mga basic na serbisyo ng DFA, gaya ng passport, authentication, at civil registry ay dapat na gawin sa pamamagitan ng online. Ito ay upang maiwasan anya ang physical contact at masunod ang mga protocol na ipinatutupad ng Department of Health. Yusek Rocky, Sec Martin, ang ating new normal ngayon ay ang lahat ng application para sa passport, authentication, civil registry, yan ang mga basic services na binibigay po ng DFA. Lahat po ito ay dapat gawin via online appointment. Mag-appointment po tayong lahat, yung kung gustong kumuha o mag-renew ng passport, sapagkat kailangan po natin siguraduhin na yung pong ating mga protocols na ipinatutupad po ng Department of Health ay masunod. Yan po ang social distancing at saka yung pong limitation on the occupancy ng ating pong mga opisina. Paliwanag pa ng opisyal, ipatutupad din ang tinatawag na courtesy lane online system. Isaan niya ito sa malaking pagbabago sa consular services. Sapagkat yung pong ating mga courtesy lane applicants, ito po yung mga senior citizen, mga OFW, at yung po may mga kapansanan, mga kababayan po natin na PWD. Sila din po ay kailangan din po na mag-online appointment na po. At ang maganda po dito, Sec Martin, Yusek Rocky, maganda na rin at ipapalita natin, na hindi na po naman sila kailangan magtagal po sa ating opisina para na rin po sa kanilang kaligtasan, sapagkat buo na rin po yung ating proseso sa online na pwede na po itong online payment po ng kanilang mga passport, pati na rin po yung courier services. Pwede na rin po nilang ipa-deliver sa bahay nila, hindi na po sila kailangan bumalik-balik sa ating opisina. Mas safety po yung ating mga courtesy lane applicants, mga senior citizen, PWD, at mga OFW dito po sa ating bagong proseso na inilatag sa consular offices po natin. Nagpaalala rin ng DFA sa publiko na lahat ng serbisyo sa consular services ay by appointment, kaya halimbawa sa authentication services. Dapat nilang humingi muna ng appointment online. Yan po ay nakalagay po sa DFA website or sa Office of Consular Affairs website. Mag-email lang po sila. Ipadala po nila yung dokumento na nila na gusto po nilang ipa-authenticate. Pwede rin po silang gumamit na po ng courier para ipadala po yung dokumento nila. Hindi po sila kailangan na lumabas ng bahay. Pwede po silang stay at home. At yung po, pag natanggap po namin yan, ay kami po ang bahala na magtrabaho para sa kanilang application form. Para sa Eagle News, Jennifer Cruz, we live in interesting times. Mindanao Air Connectivity lalong lalakas matapos makumpleto ang development projects sa Zamboanga International Airport at Jolo Airport. Ayon ito sa Department of Transportation o DOTR. Si Ronald Neri sa detalye. Sa layuning lalong mapalakas ang air connectivity sa bansa, iba't ibang development projects pa ang nakumpleto na
sa dalawang paliparan sa Mindanao, ang Zamboanga International Airport sa Zamboanga City at ang Jolo Airport sa lalawigan ng Sulu. Ayon kay DOTR Secretary Ardo Tugade, ito'y dahil na rin sa walang humpay na pagtutok ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, kung saan malaking pakinabang ito sa buong rehiyon. Sabi ni Tugade, ang naturang development ay halos kaalinsabay ng pagbalik ng commercial operations sa mga paliparan, dauna nang sinuspende sa panahon ng strict community quarantine sa buong bansa upang masugpo ang pagkalat ng COVID-19. Kabilang sa nasabing mga improvement sa Zamboanga International Airport ay ang rehabilitasyon ng Passenger Terminal Building o PTB nito. Sa Jolo Airport naman ay ang pagtatayo mismo ng PTB nito, kung saan ang nasabing paliparan ang nagsisilbing gateway para sa probinsya ng Sulu. Bukod sa PTB ng Jolo Airport, patuloy din ang construction doon ng perimeter fence, site acquisition sa runway extension, relocation o construction ng fire station building, pagtatayo ng administration building at pagsasaayos ng runway strip width. Ang newly developed na Zamboanga International Airport ang pinakamalapit sa Dipolog Airport at ang pinakamalapit na gateways naman sa Jolo Airport ay ang Zamboanga International Airport, Sanga Airport, Sanga Airport, Ipil Airport at Pagadian Airport. Ayon naman kay CAAP Director General Jim C. Jonco, bukod sa mga natapos ng proyekto, marami pang ongoing projects na lahat ng ito ay makatutulong sa smooth transition, lalo na ngayong isinusulong sa bansa ang regional airports para ma-decongest ang NAIA o Aquino International Airport. Para sa Eagle News, Ronald Neri, we live in interesting times. Mga gumaling mula sa COVID-19 sa Cebu City, patuloy na naragdagan si Joey Morales ng DYFX Radyo Agila, Visayas sa detalye. 56 na mga bagong recoveries mula sa COVID-19 ang naitala sa Cebu City. As of kahapon, Hunyo 8 ng taong kasalukuyan, ng alas 4 ng hapon, ang 56 na mga bagong nakarecover ay mula sa Barangay Dulho na may 25. 23 naman sa Barangay Mambalinga, 2 sa Mabolo at tig-isa naman sa mga Barangay Tejero, Suba, Kamputhaw, Labangon, Lorega at Tisa. Samantala, may 127 mga bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa syudad. Ito ay ayon pa rin sa Cebu City Health Department. Sa ikawalong araw ng pagpapatupad ng General Community Quarantine sa lungsod, mahigit sa 200 ang naitalang mga bagong kaso. Umabot na ngayon sa 2,883 ang kabuuan bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa lungsod. Mahigit 1,000 naman ang naglaboratory negativa at may naitalang 32 ang nasawi. Yan ang mga huling kaganapan dito sa Cebu City. Ako si Joey Morales para sa Eagle News, and we live in interesting times. Higit 5,000 pulis sa Maynila makatatanggap na ng first quarter allowance ayon kay Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso. Si Ronald Neri sa detalye. Makatatanggap na ang mahigit 5,000 police personnel ng MPD o Manila Police District ng kanilang cash allowance para sa unang quarter nitong taon. Ayon kay Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, ang nasabing alokasyon ay nagkakahalaga ng 36,445,000 pesos para sa 5,007 na pulis na nagsilbi bilang frontliners sa panahon ng COVID-19 pandemic. Sabi ng alkalde, ang nasabing allowances ay ipagkakaloob ng Manila City Government sa pamagitan ng tseke upang maiwasan ang anumang anomalya sa hanay ng kagawaran at matanggap ng bawat pulis ang buo nilang allowance. Ayon kay Domagoso, ang matatanggap na police allowance ay sumasaklaw mula Enero hanggang Marso, habang inihahanda na rin ng Manila City Government ang para naman sa mga sumusunod pang buwan. Dagdag pa ng alkalde, inaasahan naman anya nila na patuloy na gagampanan ng mga kagawad ng pulisya ang kanilang sinumpaang tungkulin, ang magpanatili ng kapayapaan at kapanatagan sa bawat mamamayan ng lungsod. Para sa Eagle News, Ronald Neri, we live in interesting times. Nagkakahalaga ng $1 million ang itinakdang piyansa ng Minneapolis judge
para sa dating police officer na si Derek Chauvin na siyang pangunahing suspect sa pagkamatay ni George Floyd. Sa kauna-unahang pagkakataon matapos mangyari ang insidente ay humarap sa korte si Chauvin para sa pagdinig ng kanyang kaso. May 25 nang nag-viral ang video nito kung saan pakikita kung paano niluhuran ni Chauvin ang leeg ni George Floyd hanggang sa mawalan ito ng malay. Dito ay hinatulan si Chauvin ng second-degree murder, 1 count ng third-degree murder at manslaughter. Habang kinasuhan ng aiding at abetting the murder ang 3 pang Minneapolis officer na kasama nito at ngayon ay nanatili sa kulungan. Sa June 29 naman, itinakda ang susunod na pagdinig para sa kaso ni Derek Chauvin. Kinumpirma ni NBA legend Michael Jordan na magbibigay siya ng $100 million na donasyon sa Social Justice Group. Ito na umano ang pinakamalaking financial contribution na ibinigay ng isang sports personality sa non-profit groups. Makakatulong ni Jordan sa pamamahagi ng donasyon ng kanyang Jordan Fund. Ang pagbibigay ni Michael Jordan ng donasyon ay kasunod ng nangyayaring kilos protesta sa Amerika matapos ang pagkasawi ng Black American na si George Floyd. Sigaw ng mga ito, itigil na ang police brutality at systematic racism sa kanilang bansa. Hands-on ang maraming padre de pamilya ngayon sa mga gawaing bahay dahil na rin sa ipinatupad na quarantine bunga ng COVID-19. Pati na rin sa pamamalengke at pagtungo sa mga grocery at supermarket para bumili ng pagkain at iba pang kailangan sa bahay. Kaya naman may nabuong grupo para sa mga mister na namamalengke. Tunghayan natin yan sa report ni Mylene Mariano Rivera. Maraming pamilya ngayon ang labis na natutuwa dahil hands-on ang mga padre de pamilya sa mga gawaing bahay dahil sa umiiral na lockdown. Pero pamilyar ba kayo sa grupong saklap o samahan ng mga asawang kailangang lumabas papuntang palengke? Nabuo ito dahil na rin sa mga mister ngayon ang halos namimili dahil na rin sa quarantine at sila lang ang may passes. Sa Facebook post ng kumikerong si Danny Fernandez, nagbigay ito ng ilang mga paalala sa mga mister para mas mapadali ang kanilang pamimili ngayong may COVID-19 pandemic. Una na sa kanyang panawagan ay ang tamang paglilista ng mga dapat bilhin sa grocery at palengke. Kailangan din anyang kumpleto ang detalye ng mga pinabibili para hindi sayang ang oras ng kanilang pagpila at paghihintay. Mamalengke at kung kagaya ko naka-work from home, kaya lang, sasabak tayo sa mga ganitong duty. Tara, samahan niyo ako. Marunong na siyang pumili ng mga bibilhin mula sa gulay at iba pang sangkap. At ipinakita pa ni Danny na hindi lang siya ang lalaking namimili sa palengke, kundi marami pang iba na tinawag niyang alay. Ayun, gampanan natin yung pagiging alay natin. Sa mga susunod pa natin kung amalengke. Samahan niyo ako. Pakiusap pa ni Danny, huwag silang pandidirihan kapag galing ng palengke. Abutan na lang ng mga gamit sa labas ng bahay para makaligo agad. At higit sa lahat, huwag nang hanapan ng sukli kung ang ibinigay na pera ay 1,000 piso pero ang pinabibili naman ay nasa 50 items. Para sa Eagle News, Mylene Mariano Rivera, we live in interesting times.
At bago tayo magtapos, maliit man o malaki ang inyong donasyon ay makatutulong ng sapat para sa mga frontliners at health workers na pangunahing humarap sa COVID-19 pandemic. Ang beneficiary ng Enjoy Music Beyond the Crisis, EBC, 52nd Anniversary Digital Concert for a Cause ay ang FYM Medical Foundation. Pwede kayong mag-donate gamit ang Visa, Mastercard or JCB Credit, Debit, Prepaid Card or Paymaya Card saan mang panig ng mundo kayo naroroon. Pumunta lang sa pymy.co/EBC. Piliin ang halaga ng inyong donasyon at ipasok ang inyong card details. Pag wala naman kayong credit card, gumamit ng Paymaya app para mag-donate. I-scan ang QR code na makikita sa inyong screen. Mag-log on din sa Paymaya app, click ang scan button, i-point ang inyong camera sa QR code na nasa screen at ipasok ang halaga ng inyong donasyon. Together, let's all do our part and stand at #One Against COVID-19. At sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website sa eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at ang iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. At ako naman si Judith Yamera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we live in interesting times.